Hello mga kabarangay, magluluto tayo ng lechon. Ito ang mga sangkap. Ito mayroong sibuyas, bawang, sugar, nor. Meron tayong oyster sauce, lemon, tanglad, sibuyas, kutsay. Yan ang pagsamasamahin natin. Tutuhugin muna natin ang baboy. Okay, mga kabarangay. Okay, bye. Tutuloy ko muna. Ito, squeeze natin ng lemon muna. Ilagay natin sa loob. Squeeze natin. Yan. Mamaya yung tanglad. Tsaka lahat ng remaining ingredients. Ito yung pangtahiyan mamaya. Ayan, itali ko na. Naitahi ko na. Just rest it. And isa lang na bukas. Babad muna. Ito, ready na yung ating baboy. Nilagyan na natin ng foil yung tainga para hindi masunog. Tsaka naka-preheat na rin tayo. Ready to rock and roll na. Okay. See you again. Check natin after 1 hour. Oh, yan na.